Continue. So, ikaw, nakuha mo siya? Kabuhi ka ba? So, kung ano, gusto ka, kan? Ano ba? Sa gawas ka niya. Kita sa bukid. Pasok mo. Pasok ka, pasok na. Bakit ba? Hindi ka. Pilang ito. Bakit ba? Bakit ba? Nasa pa nga? Ay, kare ba? Huwag na tumban. Natumba ba? Natumba? Tumban. Masuk. Bakit ba? Tumbak ka na ko? Hindi. Dito na bukas. Diliwa. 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 Diliwa ka. Ganun ko na. Ano na sa tao? Bakit sa may tao ba? Ito sa kilid ba? Tao. Niya to ikuan kayo. Kumana to. Sino dito? Gini yung Sinde. Apa sunay? Dati yung punta na naman. Paso sa dadaan. Sara. Paso sa usap ko. Ipota na magkuhan. Lak. Bakit mo mo? Ipil pa rin mo nga ba? Nasa na ako? Bakit yung bigas na lak na to? Lak na ako, pero pag ina... Kurot. Puro, mayroon mo dito tayo. Naan ka rin sa mga tumoy. Naan? Naan ka rin. Meron ka? Usad. Dugay mo. Saan? Kalimut ka na ka eh. Ayun na naman. Nilapay naman. Ako nag-plano ang mo kuhan. Asan ang kuhan niya? Ano lens? Speaker sa ulo, kaya ba? Huwag sila lens eh. Baka lagi dito. One. Napa lens yan? Gagmay ito ko sa lagi. Na.